Visita sa Baguio ng QR code or magdala kayong pera pang rapid test or COVID test. Mamaya na lang. Ito ba kasali sa Baguio? Nanibago ah. Init kasi sa Manila eh. Mainit. Kape na kailangan natin dito, kape. So yun no, Lods no? Balik ka lang ulit. Tawag yan. Nakabaliktad na.
Sarado na ba yan? SM? Close na? Oo. Close na yan, pre. Ha? Close na. Pa-picture na lang tayo mamaya sa Sky Ranch. Ay, Sky Ranch? May ilaw pa rin siya. Balik na tayo kahit saan, no? Kulit. Actually, nasa night market na tayo. Eh, sana wag naman silang mag-close, no? Kasi late na tayo dumating, eh. Oras na ba? 9:30. 9:30 po. 1:34. Yun. Dito na tayo. Ayun, ayun, ayun. Nakikita ko na. Ignorante lang, ha. Samantalang araw-araw tayo na nasa night market dati, ha. Yan na, mga Ludes. Dito na, dito na. Yun. Ludes. Kahit nakapasaytan, okay lang, nakikita ba? Ha? Ha? Maraming SWAT, ah. Yun na yun. Mura lang dito. Sana. Sana. Ano? Call. Easy lang. Sometimes in my tears I drown, but never let it get me down. So when negativity is around, I know someday you'll hold me, because all my life I'm waiting for, I've been crying for the people to say that we don't want to fight no more, that we don't One way. Yun, okay na yung mall. Yan. Dito na naman tayo. Yun. Tingin lang Yan, okay na lang mga leads na. my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, I know Sabi ko nyo kanina mga leads, di ba maraming tao? Pero kanina sa ito, bibilang lang yung mga tao na nakikita natin, no? Dito, kita mo yan? Violence down with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. Sounds of freedom. Why Di bukas pa ba yung palit? Hindi na, pre. Sarado. Sirado na yun. 1-5. Yeah, mga friends yan. Yung pang soccer, no? Pumunta ka lang ng Baguio para bumili ng Mali. Pumunta ka lang ng Baklaran. Balik na ata si Jimmy Boy. Sure ka pa yung pera mo. Sold na, sold. Mate. Joke lang. See the time. Ayoko. And I thank God I'm breathing, and I pray take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me
beaten. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been crying for. Bawat takbang sa lupa'y para akong inaalon, nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan. But it's not me lose, but their feet on the souls of the innocent, blood-drenched pavement. Keep on moving, though the water still raging. ayun mga lods, ang lumabo. Nakahimas kasi natin. Ay, lumalabo. Ano ba? Uy, bakit? Babasa mga comment nila. Parang babasa ko comment nila. May comment ba? May comment nila. Sino ba kayo yung mga comment nila? Ay, bawal na ng kasalubong ah. Ayan, Lutz. Madamit pala dito mga steak. Gawa mo lang nanonood eh. Binabantayan ka. Ganyan pag mahal na mahal ka. Ha? Watch out. Watch out. Chat out. Ayun, sumigaw. Ay, oo. Ulan na ba talaga? Pasok tayo din sa menu. Yung kanina, may ganun dito. Oo, yung may kainan doon mga lods. Hindi yan, hanggang doon pa yun sa may unahan. Ciao. Tingnan natin, no? Medyo marami na yung tao, no, mga lods. Ay. Dati, pag lumalakad tayo dito, halos mga nakikita natin, nakakasalubong natin, makakilala natin. Damit lang ang tinitinda. Pero ngayon, wala na. Siguro. Dito. Yan talaga. Ano tayo? Ano ko na po? For the people to say, one day, one day, one day, one day, one day. Yeah! Yan. Hop! Wow! Ang dami dito mga get-up. Anong tawag yung get-up? Mga get-up ha? Sino? Ang sarap! So, gala muna kami. Bukas, ordineta na kami. Ayan na, narinig niyo yan, ordineta na. Mamaya may magtanong na naman yan ha. Ako na sino magtatanong na yan. Wala tayo. Tapa. Parang lahat naman mga tinitinda dito. Ano mo yung pumunta tayo dun, pre? Yung kumain tayo nila, Mark? Diba? Yung binatog. Gano'n kaya? Bili ka, pre, isa mo. Kasi busog talaga ako, pre. Basta magagdamag. Busog na akong... Should be about the same. Stop with the violence, down with the hate.